Sa latest survey po ng Pulse Asia Survey, parang Pulse, ano? walang katotohanan, hindi, Pulse Asia, Asia Survey ay uh, mataas po, nasa 70% mahigit ang trust and approval rating nitong si Sara Duterte kumpara po sa mahigit 50% na trust and approval rating ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, bakit ba ganyan ang rating? We have to understand mga tol that ang vice president ay spare tire lamang. Yan po ay hindi namamahala sa ating bansa. Kaya wala pong sising aabutin yan sa harapan ng publiko sa mga nangyayari sa ating lipunan. Maraming kinakaharap na challenges and problema ang ating bansa at yan ay hinaharap lahat ng ating Pangulong Bongbong Marcos at hindi po yan hinaharap ng Vice Presidente. Kaya kung nakakaramdam po nang hirap ang mga kababayan po nating na Pilipino dahil po sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, sa mga kumakalat na balita, na mga may mga kriminalidad at iba pang mga problema sa pang-araw-araw na pamumuhay ng ating mga Pilipino. Ang masisisi po dyan, syempre ang Pangulo ng Pilipinas hindi po ang Vice Presidente kasi wala nga kwenta. <laughs> uh, sa posisyon walang kwenta ang pagiging Vice Presidente, wala kasi ang mandato para magpatupad ng pamamahala except doon sa Office of the Vice President na kung ano mang gawin nilang programa diyan nang naaayon po sa ipinagkaloob na appropriation para sa kanila for a particular year. Depende na yan doon sa programa ng Vice Presidente. Pero sa governance, wala talaga. Spare tire po yan. Kaya understandable sa lahat ng mga pagkakataon sa nakalipas ng na mga administrasyon, lagi pong mataas palagi ang vice presidente, except kung yung presidente na nakaupo ay binibilify yung nakaupong vice katulad ng ginawa ng mga Duterte kay Lenny Robredo at yan po ay inaugment pa hinaypa ng mga vlogger na mga bayaran ng mga Duterte. Kaya yung ratings ni Lenny Robredo noon sirang-sira talaga sa harapan ng publiko. At perhaps kayo na biktima din kayo mismo dahil akala natin ang vice-presidente noon na si Lenny Robredo ay bobo dahil nga sa mga napapanood nating mga vlogger, lagi nilang ine-edit yung mga pahayag ni Lenny Robredo at pinalalabas na tanga siya o bobo. Pero kung pagkukumparahin naman natin sa ngayon, eh mukhang mas malala ito pong uh, vice-presidente na nakaupo ka sa kasalukuyan. Ito nga po ang pinakamagandang halimbawa niya, kaya po sumikat ang itok itok di ba So as a final note um, ma'am vice president uh, could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address um, yes so initially uh, the sona the son the state of the nation of uh, president Marcos I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That that was, I think, the reason why it, take, it took it took, a, it took a long time for people to start clapping, because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the. Uh, speech uh, of the president while I was going home. I was talking to one of our writers in my office and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary, and one who is the other the other half of the unity team i would say that uh, the state of the nation of uh, address of president marcos was on point and perfect thank you yan kaya no point of comparison sa ating pangulong bongbong marcos at saka dito kay Vice presidente sara duterte ngayon pagkumparahin natin ang Vice presidente dati na si Lenny Robredo at saka si Sara Duterte sa ngayon sa tingin nyo, sino ba talaga sa kanila 'di ba kasi pinalabas ng mga Duterte vloggers noon na bobo si Lenny Robredo pero pag ako'y nanonood ng mga pahayag ni Lenny Robredo eh hindi naman ganun ano may sense ang mga sinasabi hindi sa kinakampihan ko si Lenny Robredo totoo naman ito ako kasi open-minded ako sa mga bagay-bagay mga tol kahit kalaban yan sa politika, if I have to watch it, i-watch ko talaga yan para lamang malaman ko yung mga sentimiento. At may pagkukumpara talaga natin na napakalayo. Ha? Ah? Walang comparison kay Pangulong Bongbong Marcos sa kay Sara Duterte. Hindi sila magkalibel. O si Vice Presidente, considering na pareha sila naging Vice Presidente, Lenny Robredo at Sara Duterte, pwede natin pagkumparahin. At kayo na po ang humusga kung sino sa kanila ang bobo. Ngayon, punta tayo dito po sa survey muli. Ayon po dito sa interview sa Pulse Asia, eh ang isa sa mga kadahilanan kung bakit daw po parehas na bumababa patuloy ito pong rating at approval, trust approval and uh, rating ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos at Sara Duterte ay eh, dahil po sa bangayan ng Marcos supporter at Duterte supporter. Perhaps totoo po ito. Ano? Kasi syempre noon, solido tayo eh. Kaya ganoon kataas ang trust and approval rating ni Rodrigo Duterte sa first two years ng kanyang pamumuno. Dahil ang mga Marcos supporter, sino suportahan siya? Eh dito naman, alam na alam natin na ang mga Duterte, ang mga DD sheets, hindi sinusuportahan si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya mababawasan talaga yung trust and approval rating ng ating Pangulo. Okay? Pakinggan natin at Uh, reaksyonan po natin, i-analisa po natin ang mga pahayag dito ng in-interview mula sa tele-radyo from Pulse Asia Survey. Nandiyan na po si Dr. Ronnie Holmes ng Pulse Asia. Gandang gabi po, Dr. Ronnie. Hey, ganda gabi, Casey. Long time no talk. I oh, know. yes. Ah, ah, sa Japan ka ba? Japan? Yep, yep, yep. Oh, yeah, Gap, sa Gap, Gap, Japan. <laughs> <laughs> may pogo rin ba doon? <laughs> anyway, so, because... Uh, isa pa yung pogo na yan. Alam nyo, isa sa dahilan kung bakit may mga tao pa rin na nadidismaya kay Pangulong Bongbong Marcos ay dahil po sa patuloy na problema ang kinakaharap po ng bansa sa pogo. At hindi po specific ang pagsasalita dyan ng ating Pangulo. Pero Sinabi na po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na bumuo na po ng task force ang Department of Interior and Local Government para po tutukan ang mga problema ang kinakaharap po ng POGO when it comes to law enforcement action and adherence doon po sa mga polisiya na dapat ipinapatupad po ng local government units. Siyempre, including ang pagkor. Pero wala pong partikular na pahayag ang ating Pangulo kung ipe-permanently ban po ang POGO dito sa Pilipinas. Kasi maraming mga Pilipino ngayon na yun po ang kagustuhan. I-permanently ban po ang Pogo. At until such time na magsalita dyan si Pangulong Bongbong Marcos to permanently ban ang Pogo, itong mga tao na ito ay discontented sa mga ginagawa na yan when it comes to Pogo ng ating Pangulong Bongbong Marcos. But we have to understand mga tol na this is a balancing act. We know for a fact na ang Pogo is a social menace ito po ay banta sa ating lipunan, hindi lamang sa buhay ng particular na individual kung hindi sa ating national security. Ganun pa man, according to data, there are 200,000 filipinos employed in FOGO operations. Mga legal po ang pinag-uusapan natin dito. And these 200,000 filipino have their own families to survive. Kapag ka Tinanggalan mo ito instantly ng trabaho. 200,000 libong Pilipino po ang mawawalan agad-agara ng hanap buhay na hindi dapat mangyari. Kaya ito dapat meron pong matikas na plano dito na kung sakaling i-permanently ban ang Pilipino, ang pogo na ito at maaapektuhan ng 200,000 na mga Pilipino na yan, eh dapat merong immediate assistance para sa kanila at long-term solution kung paano po bibigyan sila ng panibagong hanap buhay dahil nga po pinermanently ban yung hanap buhay na kanila pong ginagawa. Ngayon, balik tayo dito po sa pinag-uusapang survey. Ang sabi sa ulat ng Pulse Asia ay halos statistically unchanged, unchanged yeah. ang uh, pagbaba at pagtaas ng trust and approval rating ng Pangulo at Vice Presidente. Nangangahulugan ba yon na masabi nating indikasyon ito na maganda pa rin ang pananaw ng mga Pilipino sa pagpapatakbo po ng ating bansa ng mga opisyal natin? Medyo maayos pa rin ang pagtingin ng mga Pilipino. Babado mm -hmm. pa rin sila sa pagganap ng tungkulit. Medyo magandang pakinggan pa rin ito no? kasi majority pa rin ng mga Pilipino umaayon sa ginagawa po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Mabahala tayo mga tol kung yan ay bumaba sa 50%. Kasi pag bumaba po yan sa 50%, ibig sabihin kung pagbabasihan ang survey na ito, majority ng mga Pilipino eh disapproba na kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi po ganoon ang sitwasyon ngayon. Majority pa rin po ng mga Pilipino, according to this survey, ay aprobado ang ginagawa po ng ating pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, dapat ba natin itong tingnang negatibo? Dapat ba tayong magalit sa survey na ito? hindi mga tol? Maging konstruktibo po tayo rito. Ako, hindi ako naniniwala sa survey sa totoo lang, pero dapat maging konstruktibo tayo rito. Bagkos na tirahin natin ang mga survey na ito kapag ka pumapabor kay Pangulong Bongbong Marcos ang survey to, ang tuwa tayo. Naniniwala tayo kapag ka hindi kasi nung alingan yung survey na yun, dapat walang ganun. Iisa isa lang naman yung mga survey na naglalabas po ng mga datos na ito. Pag pabor kay Pangulong Bongbong Marcos, totoo. Kapag ka hindi pabor, hindi na totoo. Eh, Pare-pares lang silang naglalabas ng survey. Kaya dapat, kung hindi tayo maniniwala, di wag natin paniwalaan lahat ng survey nila. Pero kung tayo maniniwala, maging konstruktibo tayo. Ngayon, sa pagiging konstruktibo dito, ang ang dapat maging tingin natin dito, maging challenge po ito sa atin na tumulong tayo sa pagpapalaganap ng mga ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi sa totoo lang mga tol, maraming mga Pilipino ang hindi po nakakaalam kung gaano po kasipag at kagaling si Pangulong Bongbong Marcos. Perhaps this is a task or mandate na dapat hinahype ng Presidential Communications Office. Kaya nga po kinakalampag natin ng PCO, di ba? Na sana mas maging maigting po sila sa pagpapakalat po ng impormasyon kaugnay po ng ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi kung hindi po nila gagawin ng mas maigting ang kanilang mandato, e eh patuloy pong ang mga Pilipino hindi mararamdaman ang mga bagay-bagay na ito. Kahapon, ako may pinuntahan sa isang lugar, eh sumakay ako sa Grab. Tapos nakipagkwentuhan po ako sa Grab driver. Hindi niyo alam yung mga nangyayari sa politika, hindi niya alam yung nangyayari sa lipunan at hindi niya alam ang mga programa ng ating gobyerno. O nakalulungkot kasi pagka ganun ang sitwasyon, ibig sabihin, pag tinanong mo yan at yung tanong ay medyo negatibo, kumusta naman po ang uh, mga presyo ng bilihin ngayon? Sa tingin niyo po ba, meron po bang nagagawa ang kasalukuyang gobyerno sa inflasyon o pagtaas ng presyo ng mga bilihin dahil unaware nga siya sa ginagawa ng kasalukuyang gobyerno nako halos wala namang pagbabago ganoon ang magiging kasagutan noon kaya syempre ang PCO dapat palakasin nila yung kampanya para po sa pagpapalaganap ng mga impormasyon relative to the activities ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Sa tayo naman, bilang mga supporter ng ating Pangulo, dapat pinapakalat po natin yung mga impormasyon na yan sa ating mga kakilala hindi lamang po dito sa comment sections kasi ang problema po sa atin ah, wag kayong masasaktan dito mga tol marami rin po sa ating mga matatapang sa comment sections pero pagdating sa personal hindi man lang maikwento sa kanila mga kapitbahay sa kanila mga kakilala o sa mga nakakasalamuha sa bansa kung ano-ano yung mga nagagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. From time to time, sabihin po natin yan sa ating mga nakakasalamuha sa buhay. Tuloy po natin ang pakikinig dito. Then, yung mayorya mm -hmm. ng Pangulo, ng, ng Vice Presidente, mm -hmm. ang nagtitiwala pa rin yung mayorya sa Pangulo at Vice Presidente. No? Kasi nga, lagpas sa kalahati yung kay, mm -hmm. sa Presidente, 52% lagpas Uh, 71% naman yung nagtitiwala sa Vice Presidente. So ito yung makaraan ng dalawang taon. Mm -hmm. Pagkatapos sila yung naluklok. Uh, so medyo hindi naman ganun kasama. Uh, Tony, kasi nung nakarang linggo, naglabas naman kami ng unang video release. Doon makikita na medyo hindi atubado ang mamamayan sa pagtugon sa, sa mga pangunahing mausapin. Mm -hmm. uh, at makikita nyo doon, uh, essentially, dalawa lang ang mayoryang apubal no? uh, At ang pinamababa nga ay yun sa mataas na presya mabilihan. Yeah. Mm -hmm. Pero, uh, makalipas ang dalawang taon, Uh, ito kasi ang halfway mark na eh, Prof. Ronnie. Eh. Three, tatlong taon na lamang at magtatapos na ang termino ng uh, administration na ito. Ito bang numero, ito bang mga survey results, no, yung trust and approval ratings na meron sila ngayon? Uh, tama lang ba na nandyan sa ganyang level na nandito na sila sa kalagitnaan oh, dito, ng pag comparison ng mangyayari dito kasi syempre kung sasabihin mong tama ang ganyang level dapat you have to compare that to the past administrations at ito ang katotohanan dito comparatively speaking ayon sa survey lang naman medyo talaga mababa ang trust and approval rating ng ating pangulong Bongbong Marcos kumpara sa mga nakalipas na mga administrasyon when it comes to first two years in the service pero bakit ba nagkakaganito, mga tol? Babalikan lang natin yung sitwasyon. Unang-una, sa panahon ng mga Duterte, tayong mga PBBM supporter at mga Marcos loyalista, suportado natin si Duterte. Kahit hindi ko siya binoto, sinuportahan ko siya. Kaya basically, kapag tayo ay nakakakwentuhan sa labas, eh sasabihin natin, maayos ang pamumuno ni Rodrigo Duterte. Pero dahil nga po sa sitwasyon ngayon, dahil itong mga Duterte sakim sa kapangyarihan, at gusto ka agad agawin ang pwesto kay Pangulong Bongbong Marcos, eh kaliwat-kanan ka agad ang paninira nila. Basically, nawala yung suporta ng mga Duterte na ito at supporter nito sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya sila, significant na rin yung 20% na yan para pumawala sa trust and approval rating ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya wala tayo dapat ditong uh, tingnan na negatibo kung hindi ang katotohanan lamang na sa ule mga tol, apektado talaga ang trust and approval rating ng ating Pangulo dahil po sa mga Duterte supporter. Pero ang mahalaga, hindi sila ganon kalaki. Dahil kung ganoon kalaki ang mga Duterte supporter, eh sana majority ng mga Pilipino ngayon hindi na naniniwala kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi naman ganoon ang sitwasyon. Majority pa rin ng mga Pilipino ngayon, basis sa survey na ito, kung totoo man ito, ay naniniwala kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi Silvi sa taong bayan, Professor. Medyo may kababaan siya kung ikukumpara natin sa approval at last rating na nakalang dalawang Pangulo ni yung maong Presidente Benigno Aquino III at ating Pangulong Rodrigo Duterte. Mas mababa siya no? kung ilalagay natin doon sa punto na sinagawa namin yung survey, approval at last rating after two years ni President Noy at saka ni President Digong. So kung ikukumpara, mas mababa siya. Sa titingnan din natin mga tol yung sitwasyon. Kasi panahon ng Aquino administration, halos wala namang significant na pangyayari worldwide. Ano? May mga sigalot pero hindi po ganun kalala. Sa panahon ni Rodrigo Duterte, ganun din naman. Nagkaroon lamang ng pandemya at masakit po iyon para sa ating mga Pilipino. Pero siyempre ang pinag-uusapan po kasi dito, first two years, eh, wala namang pandemya noong first two years ni Rodrigo Duterte at saka nito pong si Aquino. Wala ring mga gyera na ganun kalala kumpara sa mga nangyayari sa ngayon sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos sa iba't ibang panig ng mundo. Yan yung mga factors to be considered kung bakit ang buhay ng mga Pilipino na Unang-una dahil po sa epektibo sa negatibong epekto ng pandemya sa ekonomiya sa buong mundo. At 'yan po ang dinadanas ngayon ng kasalukuyang gobyerno at ng mga Pilipino. Dahil po sa negatibong epekto ng pandemya, bumabagsak talaga bumagsak ang ekonomiya ng napakaraming mga bansa at ngayon unti-unti pa lamang bumabangon. Sa pagbangon na 'yan, hindi po instant solution. Ha? Ang gera sa iba't ibang panig po ng mundo partikular po sa Ukraine, sa Israel at uh, Palestine at sa iba pang mga bahagi ng mundo ay nakakaapekto po sa galawang pang-ekonomiya ng panday, ng uh, ng buong mundo at ng mga partikular na bansa. Higit sa lahat, nakakaapekto po ito sa presyo ng langis na nagiging dahilan para po tumaas ang presyo ng mga bilihin. Yan yung mga situation na uh, sa katotohanan nagiging dahilan kung bakit ang mga bagay-bagay sa ngayon, pagtaas ng presyo ng bilihin, pagtaas ng dolyar laban sa piso, ay nararanasan po ng Pilipino. Pero dapat makita natin ano ba ang ginagawa dyan ng ating kasalukuyang gobyerno. Meron. Kasi alam po ninyo, kung wala pong ginagawa ang kasalukuyang gobyerno, ang inflation in particular, patuloy po itong tataas. Pero hindi, manageable nga ngayon. Eh. Nagbababa ng bahagya. Nasa plus percent lamang ang inflation rate sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa na napakataas. O pagdating sa mga ayuda dahil nakakaranas po ng pagsubok ang ating mga kababayang Pilipino sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin kaliwat kanan ang ipinamamahaging ayuda ng ating gobyerno para sa ating mga kababayang mahihirap na Pilipino. 'Di ba? Nandiyan din po ang pagtulong ng ating pangulo sa mga sektor ng lipunan, lalong-lalo na sa larangan po ng agrikultura, ang mga magsasaka, ang mga manging isda, tinutulungan ng ating Pangulong Bongbong Marcos para kahit paano maging productive sila sa kanilang ginagawa at kapag ka naging productive sila, makakatulong po ito sa pagbebenta ng maayos na produkto at mababang halaga sa merkado. Hopefully, mangyari po yon soonest possible time. Nandiyan po ang mga kadiwa ng Pangulo na sa ngayon nagbebenta po bagamat limitado pa rin ay halagang 29 pesos na kada kilo ng bigas. Ngunit para ito ay lamang para lamang ito sa mga kwalipikadong uh, Pilipino. Ibig sabihin yung mga nasa laylayan talaga ng ating lipunan na hirap na hirap sa kanilang mga buhay. O, ngayon, siyempre, maaaring ang natatanong sa mga survey na ito ay yung mga hindi masyadong natutulungan ng mga ayuda. Kaya sa paningin nila, hindi akma yung ginagawa ng kasalukuyang gobyerno. Tamang pagpapaliwanag, tamang pagpapakalat ng mga impormasyon ang kailangan dito at yan ay gampanin ng Presidential Communications Office. Sa puntong ito, hindi ko po kinikriticize negatively ang ating PCO pero tinatawagan po natin ang atensyon ng ating Presidential Communications Office sa pangunguna po ng Sekretary Keloy Garafil na sana madam, paigtingin po ninyo ang pagpapalaganap ng mga ginagawa po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Trabaho nyo po yan. Hindi po yan trabaho naming mga vlogger. Lalong-lalo na ako. Di naman ako connected kahit kanino dyan sa gobyerno. Ano? Pero dapat magkaroon kayo ng kaparaanan. Paano ba ginagawa nyo dyan sa Presidential Communications Office? Meron po ba kayong uh, unit para po sa social media na tumitingin sa Uh, kung ano yung algorithm ng Facebook, ng YouTube, ng TikTok at kung ano-ano man at tinitingnan niyo po ba kung yung mga post po niyo diyan po sa inyong mga social media pages ay nag engage Tingnan nga natin for example, no, ito po ang page ng Presidential Communications Office. Dapat may mga nakatask po kayo dito ng mga personal coming from your office na talagang tututok sa mga social media pages po na ito. O, kasi kung titingnan po natin, 72 shares lamang, wag po natin itong iasa sa mga kakilalang vlogger. Wala naman kasi kaming napapala rito actually. Uh, ako, lalong ako. Wala naman akong matatanggap na kung ano Dahil pagka tumanggap ako, ibig sabihin, magiging bayaran ako. Ngayon, dapat sa inyong departamento mismo pinamumunuan, meron kayong unit diyan na tututok dito sa mga social media pages na ito para palakasin ang algorithm. 124 shares, 220 shares, 94 shares, okay? 275 shares, 70 shares. At kung ikukumpara natin ito sa panahon ng pamumuno ni Rodrigo Duterte, thousands of shares ang inaabot po ng mga post noon ng PCCO. Ha? Magaling ang diskarte nila sa social media that time. Hindi natin maikakaila yun mga tol. At factor iyon para mapabuti ang imahe ng Pangulo sa harapan ng mga mamamayang Pilipino. Kaya kalam kinakalampag ko po kayo, Presidential Communications Office, na sana kahit gaano kasi kasipag ang ating Pangulong Bongbong Marcos kung kayo po dyan sa PCO ay babagal-bagal lamang po sa ginagawa, hindi po makakarating sa kaalaman ng majority ng mga Pilipino ang ginagawa po nito. At nakalulungkot po iyon dahil sobrang sipag ni Pangulong Bongbong Marcos tapos hindi ito maramdaman ng ating mga kababayang Pilipino. Ano ka baba? Uh, kung natatandaan ko yung, kay dati, yung mga presidente Noy Noy ay alos 70% yung approval at trust uh, in 2012 at the same time at nung kay Pangulong Duterte ng 2018 ay lagpas 80%. Uh, kung inyong maalala kay si Tony bagamat meron mga usapin tungkol sa extrajudicial killing mm -hmm. ay medyo may kataasan yung approval at trust rating ng nakalaang Paolo Oo. Yeah. Um, Ito ba ay talagang nag-uugat? Kasi noong mga panahon na yun yung presyo ng bilihin yung mga basic needs talaga noong mga panahon na yon ng no, mga nakaraang administrasyon steady tayo noon eh hindi ba professor so ngayon masasabi niyo ba na di ito talaga this is what where it hit him and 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 her the most na yung presyo talaga ng bilihin yun talaga ang uh, nakasama sa kanilang mga numero Kasama yun, Casey. No? Kasama rin dito. hindi natin matatanggal yung hidwaan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte. Kasi pag tinignan mo yung subnational approval last time. No. Ito ah pinag-usapan na natin kanina, uulitin lang din natin ngayon, ano? Simple lang naman 'yon na wala ang mga Duterte supporter kay Pangulong Bongbong Marcos, bababa talaga ang trust and approval rating ni PBBM. Na wala tayong mga loyalista sa mga Duterte o kayong mga loyalista at PBBM supporter, kami sa mga Duterte bababarin itong kay Sara Duterte. Pero bakit mas mataas yung kay Sara Duterte kung sinasabi natin na mas marami tayo at kukunti lamang ang Duterte tapos mas mababa yung kay Pangulong Bongbong Marcos. Ganito kasi ang pamantayan dyan mga tol. Hindi yung 32 million, hindi yung 31 million. Hindi yung percentage na pinag-uusapan kung hindi yung mandato. Ang mandato ng Pangulo ay pamahalaan ng Pilipinas. Sa lahat ng mga nangyayari sa Pilipinas, walang ibang pupurihin o sisisihin kung hindi ang Pangulo ng Pilipinas, hindi ang Vice Presidente. Spare tire ang Vice Presidente. Ano? Kaya nga better sa Vice Presidente at ganito yung ginagawa niya na no comment lamang siya. Kasi pagka no comment lamang siya, hindi siya magkakamali, sabi nga nitong political analyst ang Pangulo ay bumagsak yan eh, noong pang nakaraang taon, noong Desembre, sa Mindanao. Kumbaga nag-withdraw ng approval at trust yung Mindanao at doon na nagsimula nga yung sagutan sa pagitan ng mga Duterte at mga Marcos. No? So isa yon. Pangalawa dyan, yung, yung nakaraang linggo rin, naglabas kami ng isang resulta ng aming katanungan kung ano ang natupad na ng, ng, ng Pangulo sa kanyang mga pinangako sa SONA, lumalabas dalawa sa sampung Pilipino nagsasabi na wala pang natutupad sa pangako. At mas malaki yung bahagdan sa Mindanao. No? Uh, halos tatlo sa sampung sa Mindanao hmm. nagsasabi ang mga pinangako ng nakalang SONA ay napako. Mm. So paano kaya ngayon no let's let's put your let's put your other hat on being a political scientist professor Holmes no Kung kung ikaw ang nasa poder ng mga Marcos ngayon, paano mm -hmm. mo titingnan ito? Na dahil dun sa hidwaan, pinapakita ng numero na medyo talo ka at kumampi dun sa kabila yung mga dating nasa inyong dalawa. Pagkatapos, um, meron pang ganito no, na hindi naniniwala na nakapagbigay ka ng kung anuman ang ipinangako mo sa taong bayan. Oh, yan. Halfway mark po ito. Oh, sa usapin na ito, siempre it is a matter of disseminating information. At malapit naman na yan mangyari. Pangungunahan po iyan ni Pangulong Bongbong Marcos sa SONA ngayong darating po na Monday. At sa SONA na yan, ilalatag po ni Pangulong Bongbong Marcos kung ano ang nagawa ng kanyang administrasyon sa nakalipas ng isang taon, ano po yung kanyang ginagawa, at ano yung kanilang gagawin. Doon na po natin Babasihan kung ang mga pangako ba ng ating Pangulong Bongbong Marcos based on evidence ay natutupad o hindi natutupad. At sana sa zona na yan, kung ano man ang sabihin niya ng ating Pangulong Bongbong Marcos, tulungan natin ang gobyernong ito, lalong-lalo na kayo, Presidential Communications Office, na ipakalat ang mga impormasyon kaugnay po niyan. Sana ang ating Presidential Communications Office, ano, magkaroon kayo ng programa daily, for example, live streaming. Pwede naman gawin niya ng kung sino man dyan personal sa inyo sa PCO. Eh. Halimbawa, yung undersecretary nyo dyan, assistant secretary ninyo, no need, si Secretary Garapil. Yung mga ASEC, USEC, director, kung sino man dyan. At least 30 minutes to, to one hour live streaming programa daily from Monday to Friday. O, ilalatag nyo, pag-uusapan ninyo, ano ba ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi yung post lang kayo ng post ng ganito. Ano? Napaka basic eh. O, sana wag sumama ang loob ng mga taga-PCO sa akin. Kasi pag sumama ang loob nyo sa akin, bibirahin ko kayo araw-araw. <laughs> Hindi ko bibirahin si Pangulong Bongbong Marcos, kayo bibirahin ko. Dahil nakikita ko po kasi medyo kulang ng bahagya ang ginagawa po ninyo. Baka hindi nga lang bahagya eh. Ha? Ah? Para po ipakalat ang mga ginagawang magaganda ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi po sapat ito. Hindi po sapat ito, Presidential Communications Office. I hope i-consider po ninyo yung suggestion namin. Kayo na po ang magkusa, mga ASEC, mga USEC, mga direktor dyan, kung sino-sino man dyan. Bumuo kayo ng programa. Hopefully daily. I-live nyo dito wala pong bayad yun eh. Trabaho nyo naman yan dahil sinasahuran po kayo ng gobyernong ito ng tao para po sa trabaho na yan. With that, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga tol. Bago po tayo pansamantalang maghiwahiwalay, eh, shout out po muna sa inyong lahat. Diba? Napaka, napakaraming ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos tapos ipopost lang natin ng ganito. Dapat kayo mismo. Mandato nyo po ito eh. Ano, although may mga tumutulong na vlogger dito, pero inisyatibo at uh, yun ay voluntary basis higit sa lahat dapat kayo bilang uh, taong gobyerno mag po kayo mag-konsepto po kayo ng mga bagay-bagay para po yung Presidential Communications Office tingnan niyo po yung mandato ninyo ah. basahin po natin ang mandato ng PCO hmm. ito po ang mandato ng Presidential Communications Office ang kanilang misyon Uh, para tayo aware na ang PCO, hindi nyo kinakailangan makipagtunggalian sa mga kritiko ng Pangulo. Eh. Hindi niyo dapat gawin yung kami na bahala doon. Trabaho namin yon bilang PBBM supporter na sumusuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Oh. Uh, tingnan po natin ha. Uh, saan ba nakalagay dito yon Okay. About. Puntahan natin tong about. Mabagal ang internet ko. Naka-globe kasi ako eh. Ngayon, may problema yata ang globe. Ang globe. Naging gold na globe. Okay? Hindi naman ako pwede mag-switch ng internet. Kasi baka... Baka mawala tayo sa ere. Eh. Subukan natin dito. Ah, eto. Eto na pala. Lumabas na. Di ba? Ito po yung mission nyo. We provide accurate information, education, and communications materials on government initiatives in partnership with key stakeholders. We effectively communicate and disseminate information regarding the policies, priority programs, and projects of the administration through appropriate media. We develop and manage the strategic communications of the president and the administration to ensure that a whole of government approach through the implementation of unified messaging. O kaya kilos-kilos po dyan, Hindi yung post lang nang post, ano? Dapat magkaroon po kayo na mas intensified program para po mas makita ng mga pangkaraniwang Pilipino kung ano po ang ginagawa ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos sa kasalukuyan. Shout out po sa inyong lahat.